Magandang tanghali mga chong. So ito, biyahe ako ngayon. And today guys, hindi nga pala ito biyahe vlogs. Sinabi ko lang na biyahe tayo kasi sa kalsada tayo ngayong vlog na to kasi kung nabasa nyo na naman yung title ng vlog na to mga chong, is today is try natin maging delivery guy, delivery boy, ganun. Kasi tutulungan ko si Margo sa kanyang online business kasi nag-online selling siya ng mga bags. And then ayun, pag may order sa kanya dito within Cavite, napagkasunduan namin na na ako na lang yung magdi-deliver ng parcel. So pag outside Metro Manila, alam ko nag-ano siya, nag-go express siya. Pero pag nandito sa Cavite and kaya ko naman, why not na ako na lang mag-deliver, diba? Para makatipid din kami sa sa shipping fee. Pero ngayon mga chong, papunta pa lang ako ng Margo sa bahay nila kasi kukunin ko pa lang yung parcel na i-deliver Alam ko may dalawa ngayon na for delivery within Cavite. Ngayon pupunta ko sa kanila and then after nun, pagkakuha ko, try kong i-deliver yung mga parcel. So yun lang, try ko lang maging try ko lang ma-experience kumbaga, diba? Yung pag-deliver ng item, yung paghahanap ng address. Kasi hindi ko pa na na-experience. So yun, try natin ngayon. So pupunta muna ako ngayon ng General Trias, Cavite, para kunin ko yung parcel. Mga bags lang naman yun, kaya halos wala din akong dalang bag ngayon. Kasi maliliit lang naman yun. And kaya hindi ko rin tinatry yung mga yan mga chong, kasi hindi ko rin trip lagyan ng ng utility box tong Sniper 150 ko So yan, kaya hindi rin ako masyadong talagang madalahin ng gamit pag pag bumabiyahe. Madalas pag medyo may dala ako, nagdadala na lang ako ng malaking bag, ganun. Pero yung box kasi parang hindi ka sa trip ilagay sa sniper ko So yun lang, share ko lang mga chong. So ito, punta muna tayo ng General Trias. Ligo tayo dito sa Monterey. So yan, balikan ko na lang kayo mga chong once na nakuha ko na yung item sa bahay nila Margo. Muna ako, biyahe muna ako So ito mga chong, dito na ako kala Margo. So pick up na natin yung parcel, then after na ito deliver na natin. Safety na. Pick up. Sabi mo muna, hindi pa siya nagte-text Hindi pa? Sige, wait lang. So ito, park ko muna dito mga chong. Hindi pa daw nagte-text yung yung buyer. So update ko na lang kayo maya. 1 hour later. So ito guys, on the way na ako sa unang delivery ko. Well, isa lang naman to kasi dapat dalawa. Kaso yung una, yung taga-Imus is hindi nag-confirm. I mean, wala daw siya dyan sa bahay nila, kaya bukas na lang daw. So yun nga, isa muna yung di-deliver natin today. And then bukas naman yung isa. Pero itong deliver ko ngayon medyo walang thrill kasi alam ko kung saan. So yun nga, meet up kasi to guys. Kaya sabi niya, meet up daw sa Robinson, Dasma o Robinson Palapala. Sobrang lapit lang ng bahay namin dun Kaya pag deliver ko nun, uwi na ako. So baka dumami din yung mga gantong vlog ko pag lumakas ng business ni Margo sa online selling. Kasi yung mga Cavite areas ako na mag-deliver nun Pero lang sa Manila, ayoko pa kasi mag-Manila So malayo. And may trabaho din kasi ako sa gabi, kaya ayoko muna. So okay na rin to mga chong para kahit wala tayong biyahe, nakakabiyahe pa rin tayo, pa-deliver lang dito sa Cavite. Ganito muna habang pandemic pa At least may pinagkakakitaan kahit pa paano.
I mean, kahit pa paano may extra income din, di ba? Bukod sa ating regular na trabaho. ngayon pero lapit lang na ito mga chong. Robinson Palapala mula dito sa Calamargo, sobrang lapit lang. Ano? Bali pa rin yung parcel. Sa mga susunod ko pala na upload mga chong, bibigyan ko kayo ng feedback dito. Masarap kasi gamitin itong quick throttle ng UMA. So matagal na ito, na-install ko na ito, mga isang buwan na rin siguro. Kaso wala pa akong vlog about dito. Pero gagawa ko ng vlog about sa feedback ko dito or sa review. Pero gamitin. Ang ganda ng niya, ng response niya.
Yun o, taga dito lang kami. Terra Vista. Tapos yung Robinson Palapala, dyan na sa may kanto, sa may stoplight. Well, pwede naman ako dumaan na Aguinaldo Highway kanina. Kaso pinili ko na tong way na to kasi less traffic dito. Saka sa Aguinaldo Highway, malamang yung papuntang Palapala, sobrang traffic niyan. Lagi naman. Ayun no, kitang kita. Robinson's Place, Das Marinas. Taas na tayo dito. So may entrance daw eh. So dalawa naman ang entrance ng Robinson. Isa dito, so isa pa doon sa may Aguinaldo Highway. Pero sabi niya dito daw sa may bandang ano eh, mga ATM. So for sure baka nandito na yan. So ito, sino kaya siya rito? Tawagin natin. Try muna natin to. Di pa makontak, paktay tayo dyan. Saan kaya siya dito? Baka isa siya sa mga nakatambay dito. Hello po? Eh, saan ko pa yung rider dun sa ano? Nandito na po ako. Nasaan po kayo? Ay, ayun po pala. Sige po. Thank you. Ito po ma'am. Ay, thank you po. Sige po, patay. Okay na po. Thank you. So, ito mga chong, mission complete. Yung una nating delivery. So, bukas ulit. Bukas ulit yung hindi natuloy ngayon na isang parcel. Yun, sana may mga kasabay din yun. Magkaroon pa, diba? Eh, yun nga pala mga chong, no? Ilalagay ko na rin yung link ng business namin ni Marco dyan sa description box. Para just in case na gusto nyong i-check or gusto nyong bumili ng mga trending na mga bags ngayon. So, yun yung mga binibenta ni Marco. So, paki-like and follow na rin mga chong, diba? Para support na rin natin sa kanya. So, yun lang. Dito ko natatapos itong vlog na to mga chong. Kasi wala na, ito na ako yan, no? Uwi na ako dyan, no? Terra Vista. Pero magpapagas muna ako dito sa Shell. So, yun lang. Maraming salamat sa panonood mga chong. Like, share, and subscribe na lang. So, ganto-gantong vlog muna tayo ngayon. Nakaka-excite. So, yun lang. Jayridez out.